kagoy. Kahit tagal-tagal rin ako hindi uminom pero ngayon pinayagan na ako. O tara dito sa bahay namin, nagluto ako ng bupis. Laman loob ng manok yan, let's G. At tayo na mga kaagoy. Pumunta muna ako kila Auntie Rose para bumili ng laman ng manok. Bali, ang kailangan natin dito ay yung batikulon. Hindi tayo magsasama ng mga atay ng manok. Kaya ang ginagawa ni nanay mga tol ay sineseparate niya mismo yung batikulon tapos yung atay. Siyempre, after kong bumili ng mga laman loob ng manok, ay pumunta muna ako sa bilihan ng mga gulay para bumili ng carrots. Medyo lit na rin akong bumili dito sa palengke namin. At tayo na nga mga kaagoy, after ko nga pumunta ng palengke, agad-agad ko na nga inumpisahan magluto. So ang una kong ginawa, hinugasan ko muna itong nabili kong batikulon sa bayan. 2 kilo yan mga tol. Bali ang pagluluto pala ng bupis ang kailangan ni laman loob ng baboy. Dahil medyo may kamahalan mga tol, lamang manok na lang ang aking gagamitin. Kaya medyo may katigasan yung ating iluluto. Siyempre mga kagoy, gagamitin natin ng power para lumambot naman yung ating iluluto. Kung papansinin yung mga kagoy, naghiwa na ako ng onion at bawang. Bali nagpasama muna pala ako sa kasama namin. Ay tatawag daw namin sa kanya, Miss P. Ewan ko ba bakit ganun ang gusto niyang pangalan. At dahil na-miss natin sumayaw mga kagoy, daladala ko na naman yung mahiwagang kasirola ko at sumayaw ako bigla. Buti na nga lang mga kagoy, pinayagan na ako ni mama ko. Isang buwan rin ako hindi nakainom. Ang sabi ko nga sa kanya, kahit ngayong araw lang to, papayagan lang ako, bibigyan ko kayo ng 1,000. Kaya nung narinig niya na bibigyan ko ng 1,000, agad-agad niya na nga ako pinayagan uminom. Dahil pala dun sa 1,000, kaya ako pinayagan. So bali mga kagoy, nilalagay ko na nga yung laman loob ng manok. Alam naman natin tong batikulon ay medyo matigas-tigas rin. Kaya gagawin muna natin ay pakukulan muna natin. Nilagay ko na rin yung mga sangkap nito tulad ng sibuyas, bawang, luya, at ang mga pampalasa tulad ng asin at paminta. Bali pakukulin muna natin ito ng mga 30 minutes. At habang pinapakulan na nga natin yung ating lamang loob ng manok, ang ginawa ko muna ay naghiwa-hiwa muna ako ng mga carrots. Bali mga kagoy, ang gagawin lang dito sa paghihiwa na to ay malilit na yung cubes. Parang pangginiling ang style niya. Dahil maraming nabili natin lamang loob, ay dadamihin rin natin tong carrots natin. At ito na nga yung sinasabi ko sa inyo mga kagoy, lumalabas na yung kaluluwa ng aking pinapakuluan. Kaya ang ginawa ko mga kagoy ay binuksan ko na nga at hinalo-halo. At syempre mga kagoy, umabot naman ng 30 minutes kaya tinanggal ko na nga to sa kanyang pinagkuluan. Bali pala yung sabaw na pinagkulan natin ay gagamitin natin yan sa pagkain ng aso. Kaya agad-agad ko na nga hinati mga kagoy. Medyo may katagalan lang ang paghahati dito. Panigurado na naman dito mga kagoy, sasakit na naman ang ating balakang. After 20 minutes ka na paghahati, nilabas ko na nga agad yung lutuan natin para makapag-umpisa na ng bupis. Ay mga kagoy, ako'y tuwang-tuwa, promise. Dahil talaga pinayagan talaga ako. Pero teka lang, huwag kayong mag-alala, okay lang po talaga ako. At dahil ngayon lang nga ako nakabalik sa inuman, hindi ako papayag na hindi masarap ang pulutan ko ngayon. Siyempre, pa-welcome back para sa sarili ko. Gusto ko sanang ayain yung tropa ko dito sa bahay namin, kaso yun nga lang, masyado siyang mawalwal. Dahil kakabalik ko lang, dapat kontian lang muna sa ngayon para hindi ako mabigla-bigla kahit papaano. Kailangan hinay-hinay muna tayo para hindi talaga tayo matigo. O bali mga kagoy, maglalagay tayo ng atswete niyan, pampakulay sa ating laman loob. Siyempre mga kagoy, hinugasan ko na rin tong carrots na nahiwa namin kanina. Mga kagoy, kapag gusto nyo pinakamurang bupis mga tol, ay try nyo tong batikulon ng manok. Mapapamura kayo ng gastos kapag ito ang pinampulutan nyo. O mga kagoy, hindi ko na to papahabain, basta nilagay ko lahat ng mga pampalasa nito. Tulad ng asin, paminta, konting magic sarap at konting bechi. At saka ko naman nilagay tong carrots natin na talagang magpaparami sa ating nilulutong pambupis. Kung papansinin nyo ay nahuli ko nilagay tong carrots. Alam ko mga tol, baka mamaya ibabash nyo na naman ako. May kanya-kanya tayong diskarte ng pagluluto. Kaya kung ako sa inyo, gayahin nyo na lang kung gusto nyo gayahin. Diskarte lang ang pagluluto. Basta ang importante mga kagoy ay masarap ang kalalabasan niya. Tama ba ako? Hindi tama. Siyempre may tama na ako dahil nakainom na ako agad. Naglagay na rin ng konting vinegar para maging balance itong ating nilulutong bupis. At konting minuto na lang mga kagoy, talagang makakainom na tayo ng Cetogen. Yahoo! Para mas talong sumarap, ay naglagay na rin ako ng bell pepper at yung ating dahon ng laurel. Noon yung pulutan at Pangasinan ay grabe na ng tuya. Nangaling mga lakalaybaaw. Ang mula gabay suninom, sa gawom mula ay mga labala. Ay balot mga kagoy, kung quality mo ang iluluto kay ne. Ay bihira laba man luto niya. Toy gagali na tagay tila, umpisang kulaya. Ito na nga yung sinasabi ko sa inyo mga tol, ano, tara na, umpisahan na. Talagang solo ko ngayon ang pag-iinom ko. Sa susunod talaga meron na akong kasamang kainuman. Basta i-reveal ko sa inyo kung sino yon. Agoy!